News Blast. Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras sa buong Pilipinas, alas 6:10 na ng umaga. Ang oras na yan hatid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. Sumasambulat sa buong SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines News Blast. Headline. Sa ulo ng ating mga nagbabagang mga balita sa ating mga regional news, Dagupan City, pinarangalan ang mga Latino honor graduates at outstanding scholars. Binmalay Mayor Merera nilinaw, hindi ipinapasara ang mga pisonet. Tamang regulasyon lamang ang ipinapatupad. LGU Mapandan nagsagawa ng tree planting sa Santa Maria at Lambayan. Headlines News Blast. 575 na benepisyaryo sa Season Pangasinan tumanggap ng APLIP assistance ng DSWD. Headlines News Blast. PDEA Region 1 at DOH sa TRC La Union pinalakas ang koordinasyon para sa rehabilitasyon ng PWUDs. Headlines News Blast. 5% diskwento para sa mga senior citizens at PWDs ipinapaalala sa National Disability Rights Week. Headlines News Blast. Lingayen LGU, kinilala ang 18 medical interns matapos ang community internship. Headlines News Blast. 243 Coast Guard trainees sumailalim sa Road Safety Seminar ng LTO Region 1. Headlines News Blast. Alaminos City, pinauna ng pagsasanay para palakasin ang serbisyo sa mga OFW. Headlines News Blast. Sa ating mga national news sa PBBM, mahihirapang makabawi sa natitirang termino. Ayon yan sa ex-defense chief. Headlines News Blast. Mga nagdaang zona ni BBM sinuri ng ilang OFWs. Headlines News Blast. Ilang residente naman ng Davao City hindi naniniwala sa zona. Headlines News Blast. Sandigan Bayan nagpalabas ang warrant of arrest at HDO versus Jojo Ang at Arnolfo Go. Headlines News Blast. Task Force Kasanag may hamon sa zona ni BBM. Headlines News Blast. Sa ating Ronda Pilipinas, tinulungan ang Arbo sa Ifugao na magkaroon ng siguradong mamimili ng ani. Headlines News Blast.
Sa ating sports news sa Turkey, kampiyon sa 2026 sa BNL Women's at Nocom musbong bilang playmaker ng Rain or Shine. Showbiz news, David Johnson ipinakilala na bilang bagong Black Panther sa MCU at Ryan Gosling opisyal nang papasok sa MCU bilang bagong Ghost Rider. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga North Central Luzon. Araw po yan ng Martes, ika-28 sa buwan ng Hulyo taong 2026. At ako po yung magiging tagapagbalita ka partner Jan Velgas. Huwag kalimutan at i-share at i-like ang DCRD 981 Top News o DCRD 981 Integrated News, SMNI News North Luzon, DCRD SMNI Radio Channel at DCRD SMNI Digital. Samantala sa unang bugso ng ating mga balita, DCRD Sunshine Radio Report. Dagupan City, pinarangalan ang mga Latin Honor graduates at outstanding scholars. Ang detalye ng report niya nihatid sa inyo ni kapartner Sheila Balog. Kinilala at ginawara ng pamalang lungsod ng dagupan ng mga scholar at natatanging mag-aral na nagtapos na may Latin honors kay ng mga awardees na nagsisilbing inspirasyon sa kabataan. Pinangunahan ang pagkilala sa mga nagsipagtapos bilang cum laude, magna cum laude at summa cum laude mula sa iba't ibang kolehiyo at universidad. Kabilang ang FINMA University of Pangasinan, Lyceum Northwestern University, University of Luzon, St. Louis University at Senior Tesoro College. Kabilang din sa mga pinarangalan si Christine Miralian Garcia ng Barangay Karanglaan na nagtapos ng Bachelor of Science in Criminology at nagtamo ng top 1 sa 2026 Philippine National Police Entrance Examination. Sa minsay ng pamalaang lungsod, binigyang pugay ang dedikasyon at pagsisikap ng mga awardees sa kanilang pag-aaral. Hinihikayat din ng mga ito ng ipagpatuloy ang pangarap at maging huwaran sa kapwa kabataan. Ayon sa lokal na pamalaan, ang pagkilalang ito ay bahagi ng patuloy nitong suporta sa edukasyon at pagbibigay inspirasyon sa mga kabataang Dagupeño na magsisikap upang makamit ang kanilang mga pangarap. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Samantala, sa iba pa nating mga balita, LGU Mapandan nagsagawa ng tree planting sa Santa Maria at Lambayan. Ang detalye ng report niya nihatid sa inyo ni kapartner Vian Vergabiña. Mas pinalalakas ng lokal na pamahalaan na mapandan ang kampanya nito para sa pangalaga sa kalikasan sa pamamagitan ng tree planting activity na isinagawa sa mga barangay ng Santa Maria at Lambayan noong July 23. Pinangunahan ng Rural Health Unit o RHU, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office or MDRMO at Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO ang aktibidad sa ilalim ng pamuno ni Mayor Carl Christian F. Vega. Nakiisa rin sa pagtatanim ng mga puno ang Torres Mabuna Multipurpose Cooperative at ang Mapandan Eagles Club bilang suporta sa programang pangkalikasan ng bayan. Ayon sa lokal na pamahalaan, bahagi ang inisyatiba ng tuloy-tuloy na pagpapalawak ng mga luntiang lugar at pagpapaigting ng pangalaga sa kapaligiran. Umaasa rin ang LGU na sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga tanggapan at pribado organisasyon ay mas mapapalawak pa ang mga programang makalikasan na magbibigay ng pangmatagalang benepisyo sa kasalukuyan at sa susunod na henerasyon. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal to si Vian Vergabiña, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DCRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, 575 na benepisyaryo sa Season Pangasinan tumanggap ng uplift assistance ng DSWD. Ang detalye ng report niya nihatid sa inyo ni kapartner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, patuloy ang pamamamahagi ng uplift o Unified Package for Livelihoods.
Industry, Food and Transport Assistance ng Department of Social Welfare and Development Field Office 1 o DSWD Ilocos Region isang linggo matapos itong ilunsad sa Rehiyon 1. Nitong July 27, nasa 575 benepisaryo mula sa bayan ng Sison, Pangasinan ang inaasahan makakatanggap ng tigda 2,000 pisong bilang karagdagan ayuda para sa buwan ng Hulyo. Ayon sa DSWD, ang mga benepisaryo ay kabilang sa mga mahirap at near poor na pamilya na natukoy sa pamagitan ng Community-Based Monitoring System o CBMS ng Philippine Statistics Authority. Layunin na uplift assistance na magbigay ng pansamantalang tulong pinansyal upang makatulong sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga pamilya habang nararanasan ng bansa ang emergency o energy emergency. Ang pagpapatupad ng programa ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyakin may agarang suporta ang mga pamilyang higit na apektado ng kasalukuyang sitwasyon. Patuloy naman nagsasagawa ng payout activities ang mga tinaguriang Angels in Red Vests ng DSWD Field Office 1 sa iba pang bayan sa Ilocos Region upang maihatid ang ayuda sa mga kwalipikadong benepisaryo. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast, Sunshine News Blast. Maraming salamat ka-partner Lerna sa balitang yan. Samantala, mas pinaigting pa ang ugnay ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Office 1 at ng Department of Health Treatment and Rehabilitation Center o DOH-TRC La Union upang higit pa na mapalakas ang rehabilitasyon at muling pagbabalik sa lipunan ng mga persons who use drugs o PWUDs. Pinangunahan ni PDEA Regional Director Julius Paderas kasama sina Assistant Regional Director John Mark Malibiran at Legal and Prosecution Unit Chief Attorney Maria Patricia Rimando. Ang coordination meeting kay DOH sa TRC La Union Chief of Hospital 3 Dr. Marvina Munar. Tinalakay sa pulong ang pagpapalakas ng referral mechanisms, pagpapabuti ng treatment and rehabilitation services, pagpapaigting ng aftercare programs at pagpapatibay ng community-based interventions upang matiyak ang maagap, madaling maabot at komprehensibong suporta para sa mga individual na sumasailalim sa rehabilitasyon. Muling pinagtibay ng dalawang ahensya ang kanilang pangako sa patuloy na pagtutulungan bilang bahagi ng layunin ng Implan Timpuyog Tiamyanan at sa pamamagitan ng mas matatag na koordinasyon, pagbabahagi ng impormasyon at whole of government approach upang maisulong ang paggaling, maiwasan ang pagbabalik sa paggamit ng ilegal na droga at makabuo ng mas ligtas, mas malusog at drug-free na mga komunidad sa Region 1. Sunshine News Blast, DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, Binmalay Mayor Merera nilinaw na hindi ipinapasara ang mga pisunata, tamang regulasyon lamang ang ipinapatupad. Nagbabalik sa report ka-partner Lerna Hernandez. Nilinaw ng pamalang bayan ng Binmalay na hindi layunin ng administrasyon ni Mayor Pedro Pete Merera III na ipasara ang mga negosyong pisonet sa bayan. Sa panayam kay Mayor Merera, sinabi nitong hindi kailangan ipasara ang mga naturang negosyo, lalo na at pinagkukunan din ito ng kabuhayan ng ilang residente sa halip ay gumawa ang lokal na pamahalaan ng isang ordinansa upang higit na mabantayan ang paggamit ng mga internet gaming establishment ng mga kabataan at matiyak na hindi maapektuhan ang kanilang pag-aaral, kaligtasan at kapakanan. Sunshine News Blast. Okay, tama yung pagbabawal, depende sa naghahawak. Pero the question is, kung sakaling ang mga person natin nagbibigay ng mismong earnings ng isang bayan, bakit mo kailangan na pinagbabawal? Ang una mong gawin na lang is magkaroon ka ng regulations among these nets. Ano yung mga regulation na dapat natin unahin? Unang-una, alam natin na
kung nakikita mo kung bakit ang mga ating mga kabataan ngayon ay mapusok sa lahat ng bagay na sa dahilan sa kaalaman sa net na kung minsan nga meron tayong tinatawag na bore. Yung bore na yan ay parang isang babantayan na ikaw i-encourage na magiging masama na tao. So, ibig sabihin yan, gumawa ka ng isang ordinance tulad ng aking ordinance na ginawa ngayon na mismo ay nakabasa dito, no? Kung titignan nyo, ito nga yung an ordinance regulating the operations of PESONET establishment, internet cafes, computer rental shops, gaming centers, computer gaming establishment, and other public internet access facilities within the municipality of Binmali, Pangasinan. Establishing child protection, internet safety, business regulatory, building safety, CCTV customer, registration and operational standards, providing for licensing, inspections, compliance, administrative sanctions, implementing mechanism, and for other purposes. Ayon pa sa alkalde, nakasaad sa ordinansang paglalagay ng mga CCTV camera sa mga establishmento upang mas madaling ma-monitor ang mga pumapasok at gumagamit ng kanilang serbisyo. Dagdag pa nito, magsasagawa rin ang lokal na pamahalaan ng random inspection upang matiyak na sumusunod ang mga may-ari ng establishmento sa mga itinakdang regulasyon. Sunshine News Blast. Meron dyan kailangan ng bawat internet cafe o kaya mga PSUNet na yan ay magkakaroon sila ng CCTV. At yung CCTV na yan, kung mayroong mga inspection na yan, dyan titignan kung talaga mismo ay yung mga bata ay ang pinapanood nila ay yung mismong pangangailangan nila o di kaya pagre-research nila sa mga assignments nila sa school. Kung mali at nakita natin doon sa kanilang mismo, kasi magkakaroon tayo ng kumbaga actual inspection yan eh. Hindi naman sasabihin, o bukas mag-inspection. No. Kailangan random yan. Kung kailangan, hindi sinasabi. Basta mag-surprise lang tayo, mag-inspection yan. Ayan ang mga titignan natin, yung CCTV, may logbook, kung yung bang manunod na bata ay maglalaro o di kaya mag-research ay mayroon kaukulang guardians na nandyan, nakasama niya, yan ang mga hanapin na maraming nilagay natin dyan para in-protect to the children na nag-aaral ng mga internet. Patuloy namang hinihikayat ng pamahalang bayan ng Binmali ang pakipagtulungan ng mga magulang, mga may-ari ng internet gaming establishment at ang buong komunidad upang matiyak ang responsableng paggamit ng internet ng mga kabataan at maprotektahan ang kanilang kapakanan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, 5% diskwento para sa mga senior citizens at PWDs ipinapaalala sa National Disability Rights Week. Nagbabalik sa report ka-partner Sheila Balog. Sa paggunita ng ika-48 National Disability Rights Week, muling ipinapaalala sa publiko ang karapatan at benepisyo para sa mga senior citizen at persons with disability o PWDs. Kabilang dito ang 5% special discount sa pagbili ng basic necessities and prime commodities na OB in PCS. Alinsunod sa DTI DA-DOE Joint Administrative Number or Order Number 424-02. Layunin ng pagtakarang ito na matulungan ang mga senior citizen at PWDs sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan at matiyak na natatanggap nila ang mga benepisyong itinakda ng batas. Hinihikayat ang mga mamili, negosyante at mga establishmento na magkaroon ng sapat na kalaman tungkol sa implementasyon ng diskwento upang pangalagaan ang karapatan ng mga benepisyaryo. Patuloy naman ang panawagan ng mga kinauukulan na sama-samang itaguyod ang pagkakapantay-pantay, respeto at suporta para sa mga senior citizens at PWD sa ating komunidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report.
Karagdagan pa sa ating mga balita, LGU Lingayen kinilala ang 18 medical interns matapos ang community internship. Ang detalye ng report yan iatid sa inyo ni kapartner Vian Vergabinya. 18 medical interns mula sa Virgin Milagrosa University Foundation Incorporated ang matagumpay na nagtapos ng kanilang medical internship sa bayan ng Lingayen. Sa mensahe ng lokal na pamahalaan ng Lingayen, kinilala nito ang dedikasyon, sipag at malasakit na ipinakita ng mga interns sa pagbibigay ng serbisyong medikal sa mga residente habang isinasagawa ang kanilang pagsasanay. Ayon sa LGU, mahalagang bahagi ng paghubog sa mga magiging manggagamot ang aktwal na karanasan sa paglilingkod sa komunidad. Naniniwala rin itong magsisilbing matibay na pundasyon ng kanilang naging karanasan sa Lingayen upang maging mahusay, may integridad at may malasakit na mga doktor sa hinaharap. Nagpaabot naman ng pagbati ang lokal na pamahalaan ng Lingayen sa mga nagtapos na medical interns at hinangad ang kanilang tagumpay sa propesyon ng medisina. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal to si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast, Sunshine News Blast. Maraming salamat kapartner Vian sa balitang yan. Samantala, sumailalim sa Road Safety and Traffic Laws Seminar ang 243 na babaeng trainees ng Coast Guard Non-Officers Course Class 121 sa 2026 Regional Training Center ng Coast Guard Education, Training and Doctrine Command sa Poro City of San Fernando City, La Union nitong Hulyo 27. Pinangunahan ng Land Transportation Office o LTO Region 1 ang aktibidad bilang bahagi ng kampanya nito sa pagpapalakas ng kaalaman sa batas trapiko at responsabling paggamit ng kalsada para sa mga magiging miyembro ng Philippine Coast Guard. Tinalakay sa seminar ang Republic Act 4136 o Land Transportation and Traffic Code, Republic Act 10930 at iba pang batas trapiko, kabilang na ang defensive driving at responsibilidad ng bawat road user. Ayon pa sa LTO Region 1, layunin ng programa na mahubog ang mga magiging Coast Guard women bilang disiplinado at responsableng lingkod bayan, lalo na sa pagtugon sa mga emergency at iba pang operasyon na nangangailangan ng ligtas na paggamit ng mga pampublikong lansangan. Sunshine News Blast, DZRD, Sunshine Radio, report! Huling detalye ng ating mga regional news, Alaminos City, pinangunahan ng pagsasanay para palakasin ang serbisyo para sa mga OFWs. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Vian Vergabinya. Mainit at malugod na tinanggap ni City Mayor Arth Brian C. Celeste, mga opisyal ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Regional Welfare Office 1, kasama ang miyembro ng Overseas Filipino Workers, Family Circles at OFW Family Circle leaders mula sa District 1 at District 2 ng Western Pangasinan na dumalo sa isinagawang programa sa lungsod ngayong araw. Bahagi ito ng 2 araw ng pagsasanay na may temang Strengthening the 24/7 Operations, Enhancing Gender-Responsive Welfare Case Management and Repatriation Assistance Training with OFWC leaders in Region 1. Luyin na nasabi aktibidad na higit pa mapalawak ang kaalaman at papalakas ang koordinasyon ng mga OFW associations upang makapagbigay ng mas mabilis, gender-responsive at dekalidad na serbisyo at welfare assistance para sa kapakanan ng mga overseas Filipino workers at kanilang mga pamilya. Pinangunahan ang aktibidad ng pamahalang lungsod ng Alaminos sa pakikipagtulungan ng OWA, Regional Welfare Office 1, Public Employment Service Office o PESO Alaminos City at Alaminos City OFW Family Association. Sa pamamagitan ng turang pagsasanay, inaasahang mas pagtitibay ang ugnayan ng mga ahensya at OFW organizations sa pagbibigay ng suporta at proteksyon sa mga kababayang Pilipinong nagtatrabaho sa ibang bansa. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal to si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast, sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast, Sunshine News Blast. Oras na po natin mga partners sa alas 6:33 na ng umaga at ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plabon Pro at Immune Advance.
Kasama na rin dyan ang masarap na Angel's Pizza Lukaw mga kapartners. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balitaan sa unang bugso naman ng ating mga national news. DZRD Sunshine Radio Report! BBM mahihirapang makabawi sa natitirang termino. Ayon yan sa isang ex-defense chief. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni partner Almar Forzuelo. Yung negative, dinanas namin o kapanahon na namin. Mahirap i-reverse yan. Ito ang inahayag ng dating defense chief na si Norberto Gonzales patungkol sa bumababang trust rating ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Batay kasi sa pinakahuling survey na inilabas ng Social Weather Stations o SWS, bumaba sa 34% ang trust rating ni BBM. Sir, sa 1 to 10 po sir, ilan po yung pwede niyong i-rate sa kanya? 1 to 10? Opo. Hindi ko pwede kasama 0. Kasama 0? Ay sir. 0 na lang. Oo, 0 to 10. Para sa akin, parang hindi na kapani-paniwala yung mga ano. Paano hindi pagkakapanipaniwala po sasabihin niya po? Ano lang, kasi parang puro gulo na rin lang naman. Kung matatandaan, kaliwat kanan na ang ginagawang kilos protesta ng marami sa mga Pilipino mula sa iba't ibang sektor at sinisigaw na bumaba na ang Pangulo sa pwesto, bunsod ng talamak ng korupsyon at pagsasawalang bahala ng mismong gobyerno sa mga pangunahing isyu ng bansa. Siya. Ano yung wala ma'am? Ma'am, ano po masasabi po ninyo sa... Nabudol kami ng government ni BBM. Ano yung sabing na nabudol? Aba, yung mga pangako hindi natutupad. O, tapos ano nangyayari sa anong nangyari sa gobyerno na mga kamag-anak niya hindi niya mapakulong. Di ba? Yun lang naman. Sa loob po ng 4 na taon ma'am, anong masasabi mo na sa... Lalong naghirap ang Pilipinas. Yun lang naman ang totoo. 10 ma'am, o sige 0 to 10. Ano po? Siyempre, 0. 0 na po. 0 siya. Ganun pa rin, yung mga walang kwentang bagay. Lahat ng ginagawa niya, walang kwenta. Sayang nga lang yung boto ko sa kanya eh. Sir, sa 4 taon, sa tingin mo, mayroong nagawa ba si BBM? Meron, naghirap ang Pilipinas. Binigyan diin din ng dating defense chief na sa natitirang termino ni BBM, mas lalo lang anyang lumalakas ang panawagan na bumaba na ito sa pwesto. Yun ang tingin ng ating mga kababayan eh. Ito naman negative eh. Hindi ko alam kung ano pa ang pwedeng sabihin ng presidente na makapagpapabago sa opinion ng ating nakakaraming sambayanan na dapat umalis na siya. Yun ang gusto ng sambayan dahil talagang sa tingin nila wala nang mangyayari. Samantala, tungkol naman sa isyu ng seguridad dito sa bansa, naniniwala umano si Gonzales na pilit pinagtatakpan ng gobyerno ang tunay na estado ng bansa. Alam mo, hindi po pwede magsabi ang PNP, yung klase ng gobyerno natin ngayon. Basta negative, tatago. Yan ang hindi maganda. No? Kaya yung security natin, hindi natin pwedeng sabihin na o yung sinasabi ng PNP. Baka kasi kahit na yung report na ginagawa nila galing sa iba't iba yan eh. Kaya parang baka yung iba ayaw nilang masabi na hindi sila, they're not doing their duties. Kaya nagagawa ng report. Ito ang naging sagot ng dating defense chief matapos tanungin kung ano ang kanyang masasabi patungkol sa pahayag ng pambansang pulisya ligtas sa buong Pilipinas. Pero ang tignan natin, lalo na kayo sa media, may access kayo sa taong bayan eh. Tignan nyo yung nangyayari sa ground. Kung matatandaan na balot ng takot at pangamba ang karamihan sa ating mga kababayan, lalo na mga motorcycle riders, matapos maitala ang insidente ng pagbaril sa isang rider sa Cavite. Kaya nga po, pagka dumadating po yung nakakauwi, salamat po talaga na nakakauwi. Talagang namimili rin po ng ng booking, mga pumapasok na Tapos sa yung i-drop po namin, pinipili po namin. Kasi tignan po namin yung tao kung nasa siya na formal ba, ganun. Kung hindi ba kami parang... Kahit naman sino, matatakot. Kasi paano na yung pamilya namin? Lang naman yung nagbubuhay. Yung inaasahan ng mga anak namin. Kasunod nito, ipinaliwanag ni Gonzales na dahil sa matinding korupsyon sa bansa, hindi na anya gumagalaw ng naayon ang gobyerno at lalong lumalala ang pamumuhay ng mga Pilipino. Lahat yan, alam mo, kapag napaka-corrupt ng isang bansa, ay talagang lahat negatibo.
ang mangyayari. Kaya tayo, pasama ang buhay natin dito sa Pilipinas. Para sa Diyos sa Pilipinas, kung Mahal Almar Forzuelo, SMNI News. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, mga nagdaang zona ni BBM sinuri ng ilang OFWs. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Cherry Light. Nilang pinagtatrabaho ang bansa, iisa. Aming OFW, makitang umuunlad ang Pilipinas habang sila'y nagsasakripisyo sa ibang bansa para sa kanilang pamilya. Para kina Rosalita, Lori Lee, Joe Kurt at Joy, hindi sila satisfied sa naging pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. batay sa kanilang naging obserbasyon sa mga nagdaang zona at sa kasalukuyang sitwasyon sa bansa. Hindi ako satisfied. Kasi wala naman siyang project na nagawa eh. Hindi kagaya ng Duterte na napakadaming napagawa, bill. Ang daming natulungan ni Duterte. No po, yan lang po. Really big no. Maraming mga project, actually may mga project din siya, pero yung satisfaction, hindi po siya ganun ka-impact. Wala talaga, as in. Para sa akin, hindi ako satisfied kasi simula naman po magulo eh. Ang gulo ng politika. Hindi masyado. Kasi yung taas ng bilihin, grabe. Doon mo din siya makikita eh. Dapat bumababa din yung bilihin. Mayroon namang ilang OFW na nagsabing nasa gitna ang kanilang satisfaction rating sa Pangulo. Ayon sa kanila, may mga positibong hakbang administrasyon, ngunit mayroon ding mga pangakong hindi pa nila nakikitang ganap na naisakatuparan. Kasi meron siyang zona na hindi natutupad, merong natutupad, merong pangako, merong ako. Parang gitna lang po. Kasi meron naman po kasing may maganda, may di ba, na hindi natutupad. Mayroon ding OFW na nagsabing mahirap para sa kanya ang bigay malinaw na assessment dahil matagal na siyang wala sa Pilipinas at umaasa lamang sa mga balitang napapanood at nababasa. In terms of satisfaction, I really don't know kasi hindi naman ako nakatira sa Pilipinas. Hindi ko ramdam kung ano talaga. Pero kung based sa news at mga nangyayari, sa sobrang dami ba naman ng fake news ngayon, so ang hirap din maniwala kung ano talaga. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Cherry Light, SMNA News. Ka-partner News Blast. Ilang residente naman ng Davao City hindi naniniwala sa zona. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner MJ Mondihar. Sa pinakabagong SWS survey, naitala ang -35 na net satisfaction rating ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa Mindanao. Sa pangkalahatang trust rating naman ng SWS, bumaba ang tiwala sa kanya sa bagong record low na 34%, kung saan ang Mindanao may pinakamataas na antas ng distrust. Sa latest na regional breakdown ng Pulse Asia Survey, nakakuha si Marcos ng napakababang 7% approval rating sa Mindanao, habang 85% naman ng mga sumagot sa rehiyon ang hindi nasisiyahan o disapprove sa kanyang pamumuno. Yan ang pre-SONA rating si Marcos Jr. sa gitna ng mga isyu ng korupsyon sa kanyang gobyerno, lalo na ang anomalya sa flood control kung saan wala pang big fish na papanagot. Nariyan din ang issue ng maling prioritization sa liderato dahil inuuna umano ang impeachment sa kabila ng bagsak na ekonomiya at epekto ng mataas na presyo ng langis dulot ng Middle East crisis. At dahil SONA na naman ni Mr. Marcos, tinanong natin ang ilang residente dito sa Davao City kung kapanipaniwala ba ang ulat sa bayan. Paiba-iba yung pag-ano niya. Meron bang future of the poor? Diba? Bakit niyo po nasabi, ma'am, nakatawa-tawa, ma'am? Kasi pag kinakausap ko kasi siya, pag ini-interview, kasali kasi yung nagkakamot. Hindi ba yung concentrate na siyang sumagot? Yun lang. Dapat ipakita niya na wala bang nangyari sa panahon ngayon, walang nangyari. Alam na niya. Hindi yung paiba-iba yung kuwan niya, salitan niya. Di ba, magugulat ka na lang. Iba ngayon. Pag ano na naman, iba na naman. Pabago-bago ba? Ang ganun. At some point, mag-doubt ka kay for this kind of issues, manggod kay Marag, dugay kayo siya
dugay kayo siya kanang ma-process or like maybe dili siya kapanipaniwala kay how come with this new kind of promises and iyang mga flex kung at some point katong mga issues nga dugay na naa sa Pilipinas is at some hantod karon wala gyapon na fix. So mag-doubt ka if tinuod ba jud gyapon ang iyang ginaingon. Wala, hindi nga ako tumitingin manood ngayon sa kanyang balik-balik pa rin, walang nangyari. Ayawan ko lang kung sabihin pa niya mahiya naman kayo, dapat sabihin niya mahiya naman tayo. Yun ang magandang sasabihin dapat. Eh, sa nakikita natin, imposible naman. Hindi yan lalo na sa mga insertion sa mga budget. Kung hindi alam ng Pangulo, di ba? Kailangan, alam niya yan. Parang wala sa sarili eh. Walang pangako yan. Hindi ba tupad yan? Dili. Bakit po, sir? Marami siyang mga sinungaling. Hindi na maniwala ang tao sa kanya. Lahat ayaw nang maniwala. Kasi sinungaling si BBM. Walang katotohanan ng mga salita. 99% rating niya kasi Bakit? alam ng buong mundo ganyan ang sinasabi niya. Puro salita, walang gawa. Tapos tao na nandyan sa iyang kabinete puro magnanakaw eh. Alam na ng taong bayan. Kasi dapat ni Marcos umalis sa yan. Para sa at sa Pilipinas kung mahal, MJ Mondihar, SMNA News. Ka-partner News Blast. Sunshine News Blast. Karagdagan pa sa ating mga balita, epektibo ngayong araw muling magpapatupad ng big time oil price hike o muling pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa ika-4 na sunod na linggo ng oil price hike. Nadagdagan ng 6 pesos and 80 centavos kada litro ang gasolina, habang 7 pesos and 30 centavos ang diesel at 4 pesos and 20 centavos ang kerosene. Ayon sa oil industry sources, dulot ito ng patuloy na tensyon sa Middle East at pagkaantala ng supply ng langis mula sa Russia. Sinabi rin ng mga oil companies na nagsimula ang bagong presyo ngayong alas 6 ng umaga. Dahil dito, inaasang madaragdagan ang gastusin ng mga motorista at sektor ng transportasyon. Sunshine News Blast. Karagdagan pa sa ating mga balita, binatigos naman ni Senadora Amy Marcos ang ikalimang State of the Nation Address o SONA ng kanyang kapatid na si Pangulong Marcos Jr. Tinawag niyang pambubudol ang pahayag na malapit ng sampahan ng kaso ng ombudsman ang dating Speaker Martin Romualdez. Kinwestiyon din ng presidential sister kung bakit anya mabilis ang aksyon laban sa mga kritiko ng administrasyon, ngunit napakabagal naman sa mga kaalyado nito. Hindi dumalo si Amy sa SONA kasama ang ilang kasapi ng Senate Minority Bloc. Sunshine News Blast. Samantala, wala namang balak manood o basahin ni Vice President Sara Duterte ang ikalimang State of the Nation Address o SONA ni BBM na tinawag niya umanong waste of time o pagsasayang lang ng oras para sa mga Pilipino. Sa isang panayam sa The Hague, Netherlands, sinabi ni VP Sara na hindi niya susundan ang nilalaman ng SONA o ang mga buod nito. Duda rin si VP Sara sa pahayag ni Marcos na maghahain ng kaso ang Office of the Ombudsman laban sa kanyang pinsang si dating House Speaker Martin Romualdez. At ayon pa kay Duterte, hindi dapat umasa ang publiko na may mapapanagot kaagad at kasabay ng pagbanggit sa nauna umunong pangako ng administrasyon na wala pa raw nakukulong. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Sa iba pa nating mga balita, Sandigan Bayan nagpalabas naman ng warrant of arrest at SDO versus Jojo Ang at Arnolfo Go.
Ang detalyo ng report ni hatid sa inyo ni partner Margot Gonzales. Naglabas na ng warrant of arrest at hold departure order ang Sandigan Bayan 3rd Division laban kay Osuag Ilonggo Representative Jojo Ang Jr. matapos siyang sampahan ng Office of the Ombudsman ng 14 na bilang ng kasong graft noong araw ng Sabado, July 25, 2026. Ayon sa mga mahistrado ng dibisyon, may probable cause o basihan para arestuhin si Ang matapos ang kanilang maingat na pagtingin sa mga dokumento at resolusyon ng ombudsman laban sa nakaupong kongresista. Sinabi ng ombudsman na stakeholder umano si Ang ng isang construction company na nakakuha ng 200 million pesos na halaga ng DPWH projects at nakakuha ng halos 200 milyong pisong kabayaran. Malinaw anyang isinasaad ng saligang batas na walang miyembro ng Kongreso ang maaring magkaroon ng pinansyal na interes sa mga kontrata ng gobyerno. Sa kaso ng conflict of interest kay Ang, ayon sa ombudsman, hindi kailangang patunayan na may nilutong bidding o suhulang na ganap. Sapat na raw ang pagtanggap ng isang opisyal ng gobyerno ng pera o ang posibilidad na kumita ito ng pera mula sa isang government contract habang nakaupo sa pwesto. Samantala, nagpalabas din ng warrant of arrest at hold departure order laban kay dating Sultan Kudarat 2nd District Representative Arnulfo Go at sa tatlong nitong kapwa-akusado para sa kasong graft at malversation na may kaugnayan naman sa PDF scam. Nahaharap si Go at iba pa sa 2 bilang ng kasong graft at 2 bilang ng kasong malversation na isang non-bailable case. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, Margaret Gonzalez, SMNA News. Ka-partner News Blast, DZRD Sunshine Radio Report. Huling detalye ng ating mga national news sa Task Force sa Kasanag, may hamon sa zona ni BBM. Ang detalye ng report ni hatid sa inyo ni partner Paul Montibon. Ipinananawagan ng Anti-Graft and Corruption Group na Task Force Kasanag na paigtingin ang kampanya laban sa korupsyon at panagutin ang lahat ng sangkot sa katiwalian. Anila, ito ang isa sa mga pangunahing isyong dapat matalakay sa ikalimang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa panayam ng SMNI kay Task Force Kasanag Founding Chairman Dr. John Chong, sinabi nitong nananatiling malaking hamon sa bansa ang korupsyon. Anya, kinakailangang magkaroon ng malinaw, mabilis at patas na pagpapatupad ng batas laban sa sinumang mapatutunayang lumabag anuman ang kanilang katayuan sa pamahalaan. Sa aking pananaw, ang presidente mismo ang magiging spearhead, no? Sabi ko nga, hindi pa naman huli ang lahat. Kung gusto niyang patunayan sa mga kanyang natitirang taon, dapat patunayan niya na ngayon na, no? At wag puro pangako lang kasi hindi naman ang sinisira ang kanyang integrity at ang sa tingin ko buong pamahalaan ay nasisira dahil sa mga pangako. Kwestiyon din ng grupo ang na pagpapanagot sa ilang opisyal na iniuugnay sa mga aligasyon ng katiwalian. Isa sa mga binanggit nila ang umano'y multi-billion peso flood control project anomaly. Well, I'm not satisfied, sir, no? Kung basihan lang natin yung nangyari ngayon sa justice system natin, no? About corruption, masyadong slow, masyadong mahina at selective justice pa rin ang ating observation. At sa aking opinion, sana ang ating president, ang ating chief executive ay sincero, no? At ilang taon na lang yung natira sa kanyang serbisyo. Dapat patunayan niya habang may taon pa na naghihintay sa kanya. Nananawagan din ang grupo sa administrasyon na paigtingin ang kampanya laban sa korupsyon at tiyaking walang sino man ang makaiiwas sa pananagutan kung may sapat na ebidensya. Alam naman natin, sir, no? Some of them involved, no? Lalo pa sa executive branch, some of the legislator, and then although in part in the Senate, halos lahat ng top officers may involvement dito sa korupsyon. So that's why siguro isa yun sa mga reasons na nahirapan silang takpan, nahirapan silang labanan, no? Ang kanilang mga pansariling interest. So that's why tayong mamamayan na mismo ang gagawa ng paraan para hindi maitigil ang mga investigation at tayong mamamayan mismo ay gagawa din ng paraan to ask them, no? Tanungin natin sila at labanan talaga. Well, in fact, sir, nagtayo kami ng aming database, no, para ang Task Force Kasanag ay mamomonitor natin yung buong kilos ng mga nasa gobyerno.
Kaugnay sa SONA, sinabi ng grupo na inaasahan nilang marinig ang konkretong mga hakbang ng pamahalaan, kabilang ang update sa mga nauna nitong at kung ano na ang naging resulta ng mga ito. Inaasahan na sana natin na ma-update tayo sa sinabi niya before na mahiya naman kayo. Sana masabi niya rin ngayon kung sino ba talaga ang naging nag-action sa kanya tawagan na mahiya naman kayo. Yun ang ating ini-expect, no? Kung anong sinabi niya last tuna niya, ngayon pakinggan natin kung ano yung update ng mga sinasabi niya. Singilin natin siya sa sinabi niya. Ayon sa Task Force Kasanag, ang laban kontra korupsyon ay hindi lamang responsibilidad ng pamahalaan, kundi ng bawat mamamayan. Gate ng grupo, maisusulong lamang ang tunay na pagbabago kung mananaig, nanagutan, integridad at patas na pagpapatupad ng batas. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung Ulat Paul Montibon, SMNI News. Ka-partner News Blast! Ronda Pilipinas! Sa ating Ronda Pilipinas, DAR tinulungan ang mga Arbo sa Ifugao na magkaroon ng siguradong mamimili ng kanilang ani. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni partner Sheila Balog. Abot langit ang tuwa ng mga kasapi ng isang Agrarian Reform Beneficiaries Organization o ARBO sa Taliti, Aguinaldo, Ifugao matapos silang matulungan ng Department of Agrarian Reform o DAR na magkaroon ng siguradong mamimili ng kanilang mga produktong pangsakahan. Sa pamamagitan ng inisyatiba ng DAR, naging suki ng mga ani ng ARBO ang isang lokal na ospital sa lugar. Dahil dito nagkaroon ng mas matatag na pamilihan para sa mga kanilang mga produkto na inaasang magpapataas sa kanilang kita at kabuhayan. Ayon sa DAR, layunin ng programa na palakasin ang kakayahan ng mga organisasyon at ng mga benepisyaryo ng reforma agrarya sa pamamagitan ng pag-uugnay sa kanila sa mga institusyon na kailangan ng sariwa at di kalidad na produktong agrikultural. Nagpasalamat naman ang mga kasapi ng ARBO sa patuloy na suporta ng ahensya na anilay malaking tulong upang mapalawak ang kanilang merkado at mapaunlad ang kanilang kabuhayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Sports News Blast! Sa atin namang sports news sa Turkey, kampiyon sa 2026 VNL Women's at Nocom umusbong bilang playmaker ng Rain or Shine. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni ka-partner Carlo de la Peña. Matapos maagaw ng Brazil ang unang set, agad na bumawi ang Turkey sa panguna ni Melissa Vargas na nagtala ng 33 points upang pangunahan ang kanilang pagbangon at makuha ang ikalawang sunod na 3 sets. Nagbigay rin ng malaking ambag sina Handy Baladin na may 19 points at Ilkin Aydin na may 15, habang hindi naging sapat ang 25 points ni Ana Cristina Souza upang maibigay sa Brazil ang kauna-unaan nitong VNL title sa 5 beses na pagpasok sa finals. Ito ang ikalawang kampyonato ng Turkey sa VNL Women's at una mula nang magkampiyon sila noong 2023. Samantala, malaki ang naging papel ni Nocom sa panalo ng Rain or Shine laban sa Barangay Ginebra matapos magtala ng conference best 10 assist kasabay ng 13 points. Bagamat ito ang kanyang pinakamababang scoring output sa conference, mas naging kapansin-pansin ang kanyang kakayahang pamunuan ang opensa ng Elasto Painters. Ayon kay head coach Yeng Giao, malaking tulong sa kupunan ng pag-unlad ni Nocom bilang playmaker, lalo na matapos lumipat si Gian Mamuyak sa Phoenix. Sa 4 na laro ngayong conference, nag-average si Nocom ng 7.6 assist, patunay ng mas malaking responsibilidad na ipinagkatiwala sa kanya sa pagbuo ng opensa ng Rain or Shine. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Showbiz News Blast! Sa atin namang showbiz news, David Johnson ipinakalala na bilang bagong Black Panther sa MCU at Ryan Gosling opisyal nang papasok sa MCU bilang bagong Ghost Rider. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni ka-partner Sigrid Castellana. Ibinunyag ng nagbabalik na direktor si Ryan Coogler sa ginanap na Marvel Studios Hall H presentation sa San Diego Comic-Con 2026 ang karakter ni David Johnson si Black Panther 3 na agad namang sinalubong ng mga fans kasama ang kanyang co-stars na sina Leticia Wright at Winston Duke. Kayo din ang Marvel Studios President na si Kevin Feige. Unang ipinakilala ang karakter ni David sa Black Panther, Wakanda Forever, bilang si T'Challa II, ang anak ni T'Challa at Nakia,
At matatandaan ang original Black Panther na si T'Challa ay ginampanan ng pumanaw na aktor na si Chadwick Boseman na sa makabilang buhay noong August 2020 dahil sa colon cancer. Sa ikalawang pelikula, ang kapatid nitong si Shuri muna ang humawak ng posisyon at inihayag niya sa isang panayam na napakagandang makatrabaho muli si David dahil may pinagsamahan na sila bago pa man ang project na ito. Bukod sa kanyang bagong character sa Marvel Cinematic Universe, kilala rin si David Johnson sa kanyang mga pagganap sa Alien, Romulus Industry, Rylane at sa film adaptation ng Stephen King novel na The Long Walk. Samantala, inanunsyo rin sa Comic-Con na makakasama na rin sa Marvel Cinematic Universe si Ryan Gosling bilang bagong Ghost Rider na directed by Sean Levy, ang blockbuster director sa likod ng hit Marvel film na Deadpool and Wolverine, Stranger Things at Cheaper by the Dozen. Matagal nang pangarap ng aktor na magampanan ang iconic role ng Ghost Rider, isang motorcycle stuntman na una nang ginampanan ng aktor na si Nicolas Cage. Bago ang malaking Marvel reveal na ito, bumida na si Ryan sa sci-fi film na Project Hail Mary bilang si Ryland Grace at nakilala rin sa kanyang mga iconic film tulad ng Barbie, The Fall Guy, The Gray Man, La La Land, The Notebook. Dating lumabas sa Star Wars Starfighter sa 2027. Ayon kay Kevin Feige, layunin ng Marvel Studios sa mga susunod na taon na tapusin ang ilang lumang storyline at ihanda ang MCU para sa mas simple at unified universe pagkatapos ng Avengers Secret Wars. At yan ang hatid namin sa inyo na Show Is This. This is Sigrid Castañeda, ang inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbiz. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Ang Ama ay may itinakdang panahon para sa iyong kaganapan. Ang salita ng Ama. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. At yan ang kabuuan ng mga balita na nakalap ng buong puwersa ng DCRD News and Information Center ngayong araw po ng Martes, ika-28 sa buwan ng Hulyo taong 2026. At maraming salamat mga kapartner sa lahat ng mga nakantabay sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel. Good morning po sa ating lahat mga kapartners. At salamat din sa ating mga nakasama dyan sa technical side, Kapartner Jeff, sa ating station manager Sir Jamie Mendoza at sa ating mahal pastor, Pastor Apollo C. Quibloy. Good morning po, Pastor. At ako po inyong naging tagapagbalita, Kapartner John Velgas. Antabayan ng mga kapartners ang susunod ng programang Kapiyan at Balitaan sa Sunshine ni kapartner Jerry Pogi Kambay. Naimbag nagsapan ng imbag nga bigata, masanto siya kabusaned si Ganemin. Maayong buntag ganatong tanan mga kapartners, and may the Almighty Father bless us all. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.